Ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Naririto ang mga kabang-abang na tagpo ngayon sa FPJ Batang Kiyapo. Matapos ng maghiganti ni Pablo sa paghalay at pagpapaulan ng bala sa bahay nila Bubbles ay tila hindi pa rin ito nasisiyahan. Dahil tila may mas malaking binabalak itong si Pablo na buhay ng tao na ang magiging kabayaran. Samantala, matapos namang malaman ni Tanggol ang sinapit ni Bubble sa kamay ng mga nandukat sa kanya ay magdedesisyon na nga itong gumanti. Kahit sabihin pa ni Emong na delikado ito dahil kahit na alam nilang si Pablo ang may kagagawa ng lahat ng yun ay wala naman silang laban rito. Ngunit talagang buo na ang loob ni Tanggul at kahit mag-isa lamang siya ay gagawa siya ng paraan upang may paghiganti si Bubble sa sinapit nito. Samantala, sa mansyon ng mga kabalyero naman ay hindi na nga mapakali si Doña Bettina dahil gusto na nga nitong may sakatuparan ng pagiging magnobyo at nobya ni Catherine at David. Lingid naman sa kaalaman ni Doña Bettina na may lihim na ngang nagugustuhan nitong si Catherine kaya hindi na siya interesado kay David. Kung kaya naman nang kuhanin ni Doña Bettina ang telepono ni Catherine upang itext si David ay dito rin na niya nakita na may video doon si Catherine ng taong tumulong sa kanya nang mahold up siya sa Quiapo. Tila gulat na gulat naman si Doña Betina dahil hindi niya sukat akalain na makakapunta doon ang apo. Kaya naman galit na galit nitong sisigawan si Tindeng at kokomprontahin patungkol sa video na iyon patunay na nagpunta nga sila ng Quiapo kahit na hindi pumayag si Betina. Ipinakita nga ni Doña Bettina ang video at dito na nga nakita ni Tindeng si Tanggul. Ngunit hindi siya naglakas ng loob na sabihin ang katotohanan at itinanggi niyang nanggaling sila sa Quiapo. Sa bahay naman nila Tess sa Quiapo ay nalaman na nga ni Tess na pumunta sa bahay nila si Tindeng at base sa kwento ni Lena ay sinaktan nga daw siya nito. Galit na galit naman si Tess dahil alam niyang hindi ito magagawa ng ina ngunit wala namang naniniwala dito. Kahit si Camille ay hindi rin pinaniniwalaan ni Noman kung kaya wala pa rin silang magawa sa mga kasinungalingan ni Lena. Matatapos pa kaya ang sunod-sunod na problemang kinakaharap ng pamilya ni Tess? At ano nga ba ang gagawin ni Tanggul upang makapaghiganti kay Pablo? Abangan sa susunod na mga episode, upang patuloy na sumubaybay sa mga panibagong istorya ay panatilihing nakasubscribe sa aming YouTube channel upang palaging maging updated. Maraming salamat sa panunood.